Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malayas sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At pakipindot na rin po ang follow ng aking Facebook page, Liwagan ng Pangasinan. Sana po ay gabayan po niyo at tulungan po. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At ipagkakalog ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman na panggamot, spiritual at physical na karamdaman. At dito lamang po sa Liwagan ng Pangasinan malalaman po. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ng mga ginagawang makabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, sana po ay huwag na po kayo magtubiling pindutin. Paki-follow na rin po ang Facebook page ko po at pag-subscribe po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang ipakakalog ko po sa inyo, ito po yung napaka-importante po ito, mabisang panggamot sa sinapian o naalihan, hip sa puyo o sa tubig at ipainom sa pasyente at lalayas po ang masamang espiritu sa sumapi sa tao po. Inyong gagamutin. Ito kunyo po yun. Napakabisa po ito. Dasal sa tatlong persona, isa sa pagka-Diyos po. Po. Ang Espiritong Santo mitam, ang ibig sabihin po ang mitam, ang ibig sabihin po ng mitam, Diyos, Espiritu Santo. Ang matam po sa ngalan ng Ama, ang mikam o mikum sa ngalan ng Sanctissima Trinidad po. Yan ang ibig sabihin ng panalangin ng tatlong persona sa pagka-Diyos po. Narito po ang kabuuan po, Espiritong Santo mitam, matam, mikam, mikam, ayudan me. Yan po mabisang panggamot sa sinapian o inalihan, ihip sa puyo o sa tubig at ipainom sa pasyente po at lalayas po ang masamang espiritu. Yan po. Napakabisa po ito na kibabagi po pagkakalugo po sa inyo. Ito po ay ang meaning po ng mitam po ay Diyos na Espiritu Santo. Ang matam po sa ngalan ng Ama. Ang mikam o mikum sa ngalan ng Sanctissima Trinidad. Ito po i-share ko po sa inyo, napakabisa po itong pampalaya sa mga masamang espiritu. O kahit gamitin po nyo ito na pag inusal po nyo ito na mabilisan po, habang gagamit po kayo ng po, halimbawa po gagamitin po nyo sa yung halimbawa po yung bumili po kayo ng bahay o sika na bahay ang po, tapos nakabili po kayo
Ito na po yung gagamitin po ninyo na pangkonsagra, pang blessing po. Lalayas po talaga po yung mga masamang espiritu po dito, masama ng mga laman lupa, kahit ano pong masamang nandun sa loob ng bahay po, lalayas po. Basta bago po kayo gumamit po nito ay kumuha po kayo ng isang balding tubig, tapos lagyan nyo po ng isang dakot na asin po yung tubig, tapos ibuga po nyo itong espiritong sanctum mitam matam mikum ayudon mi. Iipon nyo sa tubig po na may lamang balde na may asin, iipon nyo to. Tapos pagkatapos nyo pong i-kon po yan, iwisik nyo po sa lahat ng mga gilid ng bahay, lahat po ng mga bahay sa mga madidilim. Kasi ang madidilim po, nandyan yung mga masamang espiritu, doon po sila nagtatago. Gustong gusto po yung mga masasamang espiritu na nandun po sa loob ng bahay na hindi po nailawan. Nandun po sila. Mga cabinet po ninyo na may madilim po, doon po ibuga po nyo yung tubig na binuga nyo po ng orasyon, at ang maabot po ng wisik po ninyo ay malulusaw po yung mga masamang espiritu. At pagkatapos nyo pong maiwisik po yan, lahat po na wisikan nyo, kung may maganda po kung may kamangyan po kayo, yung kamangyan na ipausok po ninyo, magkun po sa uling, tapos ilagay po yung kamangyan, ipaikot nyo po sa buong bahay para lubusan pong wala na pong natira po dun sa mga masamang espiritu. Pero dapat po dito po ay maisuulo po ninyo para magamit po ninyo. Pag nagwiwisik po kayo ay usalin po yung lamang po ang orasyon po ito para may maggabay po kayo, protection po. Espiritong sanctum mitam matam mikam mikum ayudan mi. Espiritong sanctum mitam matam mikam mikum ayudan mi. Usalin nyo po lamang po ng medyo mabilis po habang nagwiwisik po kayo o nagkukon po kayo ng insenso kamangyan po yan. Kung wala po kayong insenso, pwede yung yung haluan po niyo yung, kung may tanglad po kayo o dahon ng bayabas o dahon ng atis, yung po ilagay po niyo sa baga, yun ipausok niyo. Kung wala po talaga kayong kamangyan po. Pero kung may kamangyan po kayo, bumili po kayong kamangyan, yun ang dabis po, yun iwisik po. Pagkatapos nyo pong iwisik yung binugan nyo po ng isang timbang tubig, nauna pong iwisik nyo po, tapos para lubos-lubusan pong mawala po yung mga po, sigurado pong mawala na lahat po, malulusaw po. Sabay nyo po ng isinso kamangyan po. Ipaikot nyo po yung usok lamang po at mawawala po lahat po yung mga. Ito po ay napakabisa pong pang-blessing po sa bahay na aking pagkakalob sa inyo. Pang-blessing po ito na sa bahay po. Dasal sa 3 persona, isa sa pagka-Diyos po yan. Aking babagay po sa inyo para malaman po nyo. At sana po ay maunawaan po nyo aking ibig sabihin po na ito po ay napakabisa po ito. Kaya po nilagay po yung para malaman po niyo ang ibig sabihin po ng mitam, Diyos Espiritu Santo. Ang matam po sa ngalan ng Ama, ang mikam o mikum sa ngalan ng Sanctissima Trinidad po yan. Yan ang ibig sabihin, panalangin ng 3 persona sa pagka-Diyos po. Narito po ang orasyon po, Espiritong Sanctum matam mikam mikum sa ayudan mi. Yan po. Babanggitin nyo lamang po yan sa po ay kahit pabulong lamang po. Natatakot, nanginginig na po yung mga masamang espiritu. Diyan, mga laman lupa, engkanto, manginginig na po yan. Pag binabanggit nyo lamang po yung mga orasyon na yan, nanginginig na po, natatakot na po, magtatakbuhan na po yan. Isishare ko po sa inyo kasi alam nyo po yung halimbawa po may madilim po sa inyong lugar ng bahay, kahit may sarili nyo pong bahay, sana po magpursige po kayong lagyan ng ilaw po yan kasi doon po sila na tumitira po yung mga masamang espiritu o lamang lupa. Gustong gusto po yung madilim po na lugar. Kaya dapat po kung may po kayo na alam yung wala pong ilaw na palagi pong madilim, lagyan nyo po para sigurado po
para hindi po kayo palagi magkasakit. Nagbibigay po ng mga masamang bagay po yan, negatibo, sakit sa katawan, sakit sa buong pamilya, nagbibigay yan. Kaya dapat po magpursige po kayo na lagyan nyo po ng ilaw, o kung gusto nyo po ibuga po nyo itong orasyon na po, maglagay po kayo ng konting tubig sa tabo, o lagyan nyo po ng isang dakon na asin, tapos ibuga nyo po yung Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi, para malusaw po yung mga kondon, mawala na po. Ito po ang prosesyo po ng pag-blessing po sa bagong bahay po. Ganun po yung ganito rin po pagproseso. Magpuan po kayo ng isang balding timba, lagyan nyo po ng isang dakon na asin, tapos ibugan nyo po yung orasyon na to, ihip po nyo sa timba ng 3 beses po. Pagkatapos yung maihip po yan, isaboy nyo na po lahat po sa mga pan po. Pero bago po nyo isasaboy po yan, dapat po may saulo po nyo para sabay sinasaboy po yung iusik-usik nyo po yung tubig nasa paligid sa loob ng bahay, at sa lahat ng mga parte ng bahay po ay usalin po yung Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Yun po, para may saulo po ninyo. Habang binabanggit nyo po yan, doble-doble po yung bisa po ng po, ipakakalo ko po sa inyo. Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Yan lang po, dapat po may saulo po ninyo. Sana po na intindihan po niyo aking ibig sabihin po, at aking mga senior po. Share nyo po sa iba para malaman po nila na may ganito pong pamamaraan po. Ito po ay pang-blessing po ito. Kahit hindi po na po kayo magdasal ng isang Ama namin po. Kasi napaka mataas na antas po itong dasal ng 3 persona po. Isa sa pagka-Diyos po. Napakabisa po ito na magagamit po, pang-blessing po sa buong bahay. At kahit nasa sasakyan po, kung gusto niyo pong blessingan po, yan proseso po. Magkun lang po kayong tamang-tama po na yung katamtaman lamang pong dami ng tubig, tapos lagyan niyo po ng isang dakon na asin. Tapos kung halimbawa po gagamitin niyo na po, ibuga po niyo yung orasyon po ng Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Tapos ipo niyo sa tubig, sabay iusik niyo po. Iusik-usik niyo po sa loob ng sasakyan. Yung huwag niyo muna basahin, yung bisik-usik lang naman po, mablisingan po sa bubong. Mas mabisa po yan. Aking ipakakalob sa inyo. Ito po yung sinasabi ko na pang-blessing po. Kaya binagi ko po sa inyo para may magamit po kayo sa pang-blessing po. Hindi na po kayo magbabayad ng mga father na kung halimbawa po magpapablessing, hindi nyo alam po yung ginagamit niya, tubig lamang po yan. Ito talagang ginawa po ninyo na ibinuga po niya sa tubig. Yan po, napakabisa po itong orasyon po. Espiritong Sanctum itam matam mikam mikum ayudan mi. Sa ulo po nyo ito para magamit po ninyo. At isulat po nyo sa kanyo po sa libreta nyo po, at ikon nyo po. Ito ay pang-blessing po, pangkalatang pang-blessing po ito ng buong bahay. At lahat po, pati sasakyan, gusto po yung blessingan, o bagong bili na mga sasakyan, blessingan nyo po. Maraming salamat po sa panonood nyo po aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Sana po magpursige po kayong mag-subscribe, mag-like and share, at paki-follow po yung Facebook page ko po na maliit na channel po, Liwangan ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. I-screenshot nyo po para mako nyo po. Maraming salamat po.